Ayoko dyan! Hindi mo alam sino kumain kita. Pero na ite. Pogi! Say hi to nanay. Thank you! Thank you. Hi nanay. Bye. Hello. Hello? Ang tangkad na. Girl. Oh, bless na ka kay ate. Bless na. Nag-bless na. Ay! Naalala mo pa si ate? Youngest. Nice cake! Ay! Nande! Bless, hindi kiss! Kinisan ka! Abay, tiro, tikat ka. Nande! 하나 돼, 하나 돼, 보여. 그거 하나. 지가 손에 그거요, 그거 하나나가. 그 하나에 꼭 이거. Chigaw, chigaw, chigaw! 이거 오카시죠? 밀크 파우. Nagsusugal sila kung sinong matalo, mamimigay ng pera.